Hello everyone! Welcome back again sa ating tutorial. Um, okay, today ang i-discuss natin ay kung paano mag-return ng XML, CSV, or Excel sa response. Kung matatandaan nyo sa unang tutorial natin, nag-return tayo ng isang JSON. Right? So, i-try naman natin mag-return ng either Excel, CSV, or XML file. And then, sa tutorial na ito, gagamit tayo ng query parameters, headers, and then choice router. Okay? Okay, so sa last tutorial, itong operator natin na variable, tumitingin tayo sa URI parameters. Pero this time, try natin siyang ilipat sa query parameter. Okay? Ano nga ba yung query parameter? Well, basically, yung query parameter ay ginagamit to filter or sort yung resources. Pinapasa ito sa URL as a query string in a key value form. Okay? Mamaya, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng query parameter sa Postman. Pero ngayon, baguhin muna natin to from URI parameters into query parameters. So let's type it all over again. Attributes dot query params dot operator. Okay? So ngayon, tumitingin na tayo sa query parameter para kunin yung value ng operator, hindi na sa URI parameter. Ipakita ko sa inyo ngayon kung ano yung tsura niya. Okay? Dito, sa Postman, kung makikita nyo, may section tayo na body, which is dito natin nilalagay yung request payload or yung request body. And then meron din tayong params. So click nyo lang yung params. And then, since operator yung hinahanap nating variable, itatype natin siya dito sa key operator. Okay? And then, yung value niya, gawin muna natin siyang all. So, kung makikita nyo dito sa URL, ang format niya is itong key and then yung value. And mag-i-start yung query parameter with a question mark. So, paano kunwari meron tayong multiple query parameters? Let's say sample query and then sample. Okay. So, kunwari meron tayong multiple query parameters, separated lang siya by this sign and ampersand, and then the next query, the next key value pair. Okay? Okay? So, delete muna natin to. Balik tayo dito sa studio. So, ito, itong code na to is tumitingin dito sa query params operator, which is this one. So, kung ano man yung value na ipasa natin dito, ayun yung magiging laman nitong variable. Okay? Paano natin lalagyan ng logic kung saan dapat malaman natin kung JSON, Excel, or XML, or CSV ba yung i-return natin? Well, kailangan natin ng another variable. So, click nyo lang yung set variable, drag nyo lang dito. And then, pangalanan natin siyang request type. And then, saan natin kukunin yung value ng request type? Kukunin natin siya sa headers. Okay. And then, papangalanan natin yung headers na request type. So, ano nga ba yung headers? Yung headers, headers let the client and the server pass additional information with an HTTP request or response. So basically, any information na nasa headers, additional ano lang sila, info about dun sa request or sa response.
may mga example tayo na default headers katulad ng content type here, kung ano ba yung laman ng request body mo, which is application JSON, yung host, accepts or accept, and connection. So pwede tayong gumawa dito ng custom headers. Since nagset tayo ng headers dito na request type, pwede tayo magpasa ng request type na header. And then dito natin i-indicate kung ano ba yung format na gusto nating makuha from this resource. Kunyari, sa current example natin ngayon, JSON. Okay? Or pwede natin din ipasa XML, CSV, or Excel. Okay? Ganyan. Ganyan yung magiging logic natin. So dito, paano natin siya gagawin? Well, kailangan lang natin ng choice router. So ito, choice. Drag lang natin siya dito. And then itong JSON response natin, ilagay lang natin siya sa default. So ano nga pa yung choice router? Router lang siya na parang if, else condition na makikita nyo sa Java or any other programming language. So itong when is katumbas ng if. And then yung default, katumbas siya ng else. Okay? So let me give you an example. Let's try to return an Excel file. Or sorry, XML muna. So copy lang natin to. So yung shortcut ng pag-copy is click nyo lang yung transform message or any component, and then hold nyo lang yung control key, and then i-drag nyo siya, sa kanya siya i-release. Okay? So na-copy na natin, and then return natin siya as an XML. Ayan. Pero itong XML na to, need lang natin mag-add ng another key. Kasi need natin siyang i-wrap sa outer node. Okay? Ganyan. And then yung sa condition, dito sa when na part, dito natin ilalagay yung condition natin. So, ang magiging identifier natin is itong request type na variable. Titignan natin kung ano yung value niya. In this route, ang dapat nating tignan is kung ang value ng request type is equals to XML. Okay? So, ganito yung magiging condition niya. If request type is equals to XML, then dito siya pupunta na route. Hindi na siya pupunta dito sa default. Okay? And then pangalanan lang natin ito na check request type. So let's try to run our API. Okay, click nyo lang yung run. Okay, so deployed na siya. Punta ulit tayo sa Postman. So, natatandaan nyo, yung operator natin, nilipat na natin sa query param. Ipapasa pa rin natin yung all. And then yung headers, gawin natin, since Excel or JSON pa lang, try muna natin yung JSON. Okay? And then, click send. So, as you can see, JSON pa rin siya. And then, ito yung response niya in a JSON format. Try naman natin yung XML. So, itong XML na to, is ito yan. I-check niya kung XML ba yung pinasa natin sa request type header. And then, saka siya pupunta dito and i-return yung XML response. So, try natin.
Ayan. As you can see, na-return natin yung response as an XML file. Okay? So, medyo mali pa yung spelling natin pero update na lang natin yan. Okay. So, ganyan lang gumamit ng choice router and then ganyan mag-transform ng XML response. And also, ganito lang din kadali gumamit ng headers and then query parameters. So, let's try to add more condition or more route dito sa choice router natin. So, let's try to copy another one and then drag it here. This time, ang i-return naman natin is CSV. So, madali lang siya. CSV nyo lang. Then, remove natin to. So, ito yung output niya, magiging CSV. And then, dapat yung condition natin is something like this. Okay? So, I think mas maganda na i-upper natin to. Itong function na upper, basically, ang gagawin niya is ta-transform niya yung value ng request type into uppercase. So, need natin siyang i-compare sa uppercase din. The reason is, may possibility din kasi na ipasa ni user na something like this or combination ng mga case. So, kahit ganyan yung ipasa niya, as long as tama yung spelling, valid pa rin, magiging valid pa rin yung value niya. Okay, kasi lagi nating tinatransform sa uppercase itong request type natin. So, kahit small letter ipasa natin dito, magiging ganito siya. Okay? So, gawin natin din siya sa ibang conditions. So, for this one, it's a CSV. And then, gawa pa tayo ng isa pa for Excel naman. So, drag lang ulit natin. Sa Excel, ganito. Yan. Type nyo lang yung XLSX and then header true. And then, need natin na maglagay ng pangalan ng sheet. So, add lang natin tong sheet 1, then array. Wala na pa ng calculation. Ayan. So, another condition dito. Equals to XLSX. Then, rename din natin. Ayan. So, meron na tayong 4 na routes na nakadepende sa request type natin. Okay? So, 1 is for XML. The second one is for CSV. The third one is for Excel. And the default would be your JSON. Okay, let's try to run this. Okay. So, try muna natin ulit yung XML. So, as you can see, kahit ipasa ko tong XML na small letter, try pa rin natin. Ayan. So, nag-return siya ng XML. Okay?
And then how about CSV? So dapat dito siya pupunta. Try natin. Ayan. So as you can see, comma separated value or CSV ang ni-return. Para mas makita natin, pwede natin i-click yung save response, save to a file, and then pangalanan lang natin ng kahit ano. Sa akin CSV sample.csv. Okay? And then open lang natin to. Ito yung na-save natin. Ayan. So as you can see, nakapag-create tayo ng isang CSV file na nagko-contain ng response natin. Okay? Try naman natin yung sa Excel. So yung sa Excel naman, try natin. Ayan, so nakita nyo ano siya, encrypted yung response niya. Pero pwede nating i-save as a file. So meron na akong existing, override ko na lang. Then try natin i-open. Okay, so as you can see here, Excel file, and na-export natin yung response. And lastly, try naman natin yung sa JSON, which is yung sa default one. Okay. So ayan. Ayan guys. So we have successfully returned 4 different responses. Depende sa request type natin. Okay? And try naman natin tong operator query parameters since hindi ko siya na demo. Again, balik tayo dito. What if gusto lang natin ng sum? So, yan, working pa rin. Then, pag in-export natin siya as a CSV, then, ganyan lang siya. Okay? And then, try naman natin yung XML. Ayan. So, same goes for other operator. And so ayun guys, I hope nagustuhan nyo yung ating tutorial. And if nagustuhan nyo, i-like nyo lang yung video and subscribe and keep on supporting para sa mga susunod na tutorials natin. And guys, see you sa next tutorial. Thank you!